Ayun mga kalingap, good morning po mga kalingap. At for today po ay may update na po tayo kila Totoy. At tingnan po natin yung bahay na pinapagawa po natin para kay na Totoy. At meron pong package si Totoy mga kalingap. Sila Totoy mga kalingap, grabe. So happy po kasi merong nag-sponsor sa kanilang magpadala na package kahit maliit po. At alam ko malaking sa kanila ito, malaking kagalakan, katuwaan na. Pero excited na din po akong makita yung bahay na pinapagawa natin para kila Totoy mga kalingap. Wala po sila Kuya Robin ngayon kasi may naasikaso po sila Kuya Robin at yung about sa kanyang passport. So maraming salamat po talaga mga kalingap. At tara po at punta na po natin sila Totoy. Tara po mga kalingap. So yung mga kalingap, idal tayong package kila Totoy. At syempre tingnan natin yung bahay nila kung maganda. Malapit na matapos daw yung mga kalingap. Tara po. Oh, may paakyat na kunti mga kalingap. Oy, si Totoy. Oy, grabe. Grabe si Totoy, oh. Oh, bless. God bless. Ito na po yung bahay. Asan si Melissa? Ate Melissa. Yan, tanong muna natin. Tingnan natin yung bahay. Malapit na itong may bubong na mga kalingap po. Okay na. Mga kalingap po. Ganda po, mga kapalang pakasemento nila. Wood lumber yung pamakuan mga kalingap. Kunting na ito, finishing na lang ito mga kalingap. Ay, nagkahuhukay na si Kuya Michael. Po, naghuhukay ng kuan, ng deposito. Grabe, malapit ang matapos Kuya Michael Medyo malapit na. Medyo malapit na. Anong kulay ng pintura natin Kuya Michael? Siguro ko hindi ko pa masabi kung anong Kulay kulay pink. Kulay. Pero maganda dito yung mga mga yellow mga ganun. Basta ikaw ang masusunod Kuya Mike kung anong kulay. Kami sa paka-design ng Pwede mo siguro kuan na yung kulay pink na nga talaga. Para sa mga bata. Para sa mga bata, kulay pink. Ay, para kay Totoy. Oh, grabe si Totoy. Ang sweet ni Totoy, nakayakap. May dala ako diyang konting pasalubong sa mga bata. Halika na, Ate Melissa. Doon ka na ko. At may bubuksan tayo, dali. Buksan natin yung Dito ka na din Kuya Michael para makita mo. Buksan natin yung may nagpadala pong box, mga kalingap. Di ko lang sure kung basta po kay Ma'am ito, Ma'am Dillion. May box po. Buksan natin mga kalingap. Para daw ito kila Totoy. Ate Melissa, excited ka na para sa inyo yung laman? Excited ka na para sa inyo yung laman Kuya Totoy, tingnan nyo, para sa inyong dalawa. Grabe. Excited ka na din Kuya? Salamat. Dito ka sa kuan. Token mama mo Totoy. Ito. Tara, buksan po natin, mag-unboxing. Unboxing. Ako na bukas para sa inyo Ay, ano kaya ang laman? Excited na si Totoy Si Lemuel. Dito ka. Ay. Grabe yung mga kalingap May laruan ka. Ayun pa. May laruan. Awa. Totoy, sa'yo to. Wala nga naman kay Ate Melissa. Yan, grabe si Totoy masaya? May truck yan Grabe, may truck. Salamat kay Ma'am Dillion. Ito pa, ito.
Ay wow, alam na. Kay Ate Melissa ito. Kaya mga kalingap po. Masaya ka Ate Melissa sa bago mong ano? Toy? Masal. Grabe. Kaya at tutoy din may laro eh. Laruan. O ito pa. Kanino daw ito? Sa'yo to ano? Kasi ano ay Siya po. ito kay Ate Melissa. Sigurado yan. Oh, yan. Wow. Pasalamat anak na. Ito pa. Ikaw to ano sasabihin? Salamat pa. Salamat. Oh, may mga chocolate pagkain pa. Oh, sa inyo na yan. Ito na yung lagayan nyo. Grabe mga kalingap. Salamat po dun sa package nila po. Ito'y grabe. Masayang-masaya na yun si Ate Melissa. Siyempre, yung lalong masaya dyan si Kuya Siya, Michael. sobra talaga. At salamat sa mga binibigay po ninyo at para sa dalawa kong ito na pupanan na masaya sila dahil po sa tulong po ninyo. Salamat po talaga. Grabe mga kalingap. Masaya na ni Ate Melissa. Masaya din ni Totoy. Magkakabahay na din. Grabe Kuya. Pag pinabless ka ngayong taon ha. Ngayon na pinakinggan yung panalangin mo, no? Maganda pati ang lugar na ito. Mahangin dito, hindi mainit ano? Nasa katasan kahit init, medyo mapresko dahil sa hangin na. Ayan. Talagang makakapag-aral na next taon, mag-school na ito. Sila ano. Kalingap. Ganda na po ang pwesto ni na Kuya Michael, hindi kagaya nung dati. Malapit na. Doon pa po sila sa dulo. Ngayon malapit-lapit na. Sakto din pala yung ano no, yung nabili nating yero no. Sakto lang po. Sakto lang, galing mag-estimate yung forma natin. Ganda po mga kalinga, patibay. Patibay po yan, pagagawa na yan. So pati yung mga good lumber ay talagang yung pinili Quality, ko talaga yung mga Quality. magaganda. Yan. Talagang kahit medyo mahal yung kahoy ay talagang siya ang pinilit ko para bagay sa bagay sa simento. Oo, matibay talaga. Matibay talaga yung kahoy. Pina-chinso ko. Teka lang. Dahil Ay grabe, mayroon blessing din. O, ang sasabihin mo kay Totoy? Salamat. Salamat po. O, sa inyo yan, no? Kasi para sa kanila talaga yan, Kuya. So, may karapatan lang mamigay yan sila Totoy sa ibang tao. Grabe, masaya ka Totoy, masaya? Papa. Ay, grabe, may bagong laruan. Kaya masyado Totoy, yung mapuntahan namin ito sa bundok dun sa inyo dati. sobra talaga. Busy kami sa Oo. trabaho kaya talagang gano'n ang nangyari. Pinapakain kami niya. Ang ulam asin, kapakainin kami ng asin. Kakaganin mo itong puso. May puso, no? Puso ng saging. Ngayon, no? May tagaluto na kayo pati. Masaya naman kayo, ano, Kuya Michael, at ganda na ang nangyayari sa buhay mo. Busy nga ang baga. Parang hindi ka pa rin ata makapaniwala hanggang ngayon. Talagang medyo hindi pa talaga. Tinisip ko talagang kala ko talagang Nananaginip lagi na lang ganun. Kala mo nananaginip ka lang. Oh, Pero ngayon, totoo na, malapit ang matapos na. sobra akong pasalamat talaga. Hindi lang ko. Sa Diyos talaga ang una. Dito sa buhay namin. Sa Diyos at sa Team Kalingap na ginamit ng Diyos para matulungan sila. Ano to yung haba ng buhok mo? Gusto mo magpagupit? Ha? Ay pa. Gupitan kaya natin ito Kuya Michael. May panggupit ako dito.
mahaba oh. Dito lang po. So, ako marunong ako, may panggupit ako. Upuan lang ang kailangan, may panggupit ako mga kalingap na dala. O tara Kuya Michael, ano? Ay Kuya Michael, ano Totoy? O saan ka pwedeng maupo? Upuan ka dyan. Ako na lang ang magupit Kuya. Yan, para pogi ang haba masyado ay. Dito sa gilid, kunti lang yan. Videohin mo ako Ate Melissa. Videohin mo si Totoy, o ganituhin mo. Dapat kita. Okay lang yan. Palit ka na lang ng damit. Maliligo ka. Maligo ka na lang. Ito lang ang mga kalingap kasi masyado itong mahaba. Matagal man itong magano eh. Hello po. Ang nagbibideo po si Ate Melissa. Dito ka Ate Melissa at mahangin dyan. Matatamaan ka ng buhok. Okay lang. Tuloy-tuloy yan. Marunong ako magupit ay. Undercut pala ito. Kunting bawas lang po dito sa kanyang bangs kasi masyadong mahaba. Pero yung gilid okay naman. Mahaba ito masyado. Okay lang. Tingnan mo, okay lang. Oo. Grabe, napag-utoy. Magtatawa ka dyan. Tatawa ka dyan ng ano. Wow, pogi na. Pogi na si Totoy. Wow, ganda ng face ni Ate Melissa. Italiano. Tingin na dito. Ay grabe. Ay grabe si Totoy, gwapo na oh. Yan. Yan, pwede na mag-school. Gwapo na, pwede na yan no? Pwede na yan ano? Trim lang. Pwede na si Totoy. Ay, ito yung sige, salamat po Kuya Michael. Babalik po ako dito bukas. Bukas? Anong araw ba bukas? Kuan mo ba sa Merkulis? Merkulis. Ay, sahod nyo pala bukas. Sige, bukas babalik ako. Makalingap. Madali na pating matapos okay. Madali lang. At si Kuya Michael magpapaalam na din ako
Yan po mga kalingap, maraming salamat. Ay, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye Ate Melissa. Bye-bye Totoy. Grabe si Totoy oh. Sige po mga kalingap, maraming salamat po talaga sa inyong suporta, patuloy na suporta sa amin. Ano po, at nawa po ay huwag po kayong magsawang sumuporta sa ating mga channel, sa lahat po ng channel ng Kalingap, especially kina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, syempre Kalingap Rob, at syempre po sa aking channel Kalingap Alvin, at sa mga kasamahan ko din po kina Kuya Robin, at sa lahat po ng K-Boys Kalingap, lahat ng Kalingap. Salamat po mga Kalingap, salamat, God bless po, bye bye muna po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka